Ito na ang pangalawang episode ng Ang Tamang Desisyon dito sa channel kung saan tutulungan kitang piliin ang phone na swak para sa'yo. Umabot na ng 280,000 views yung nauna nating episode, so maraming salamat sa mga nanood. Pero ngayon, meron tayong dalawang phones galing sa magkaibang brands pero magkapareho ang presyo. What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. This is the Realme 6i versus the Redmi Note 9. Parehong may dalawang variants ang mga phones na to. Yung may 3GB of RAM at 64GB na storage ay nagkakahalaga ng 7,990 pesos. Tapos yung may 4GB of RAM at 128GB na storage naman ay nagkakahalaga ng 9,990 pesos. Start tayo sa design and build quality. Ang likod nitong Realme 6i ay may mga vertical lines at may matte finish kaya hindi kapitin ng fingerprints. Samantalang ang Redmi Note 9 ay glossy, fingerprint magnet at napakasimple lang tignan. Na-appreciate ko yung pagiging kakaiba ng design ng Realme. Talagang isa kasi sila sa mga gumagawa ng iba't ibang klaseng design sa mga phones tulad na lang ng sun rays, lightning at comet design. Pagdating naman sa materials na ginamit, parehong plastic back at plastic frame pero itong 6i ay naka-Corning Gorilla Glass 3 lang at may notch para sa front-facing camera. Samantalang itong Note 9 ay naka-Corning Gorilla Glass 5 na tapos punch hole na rin ang design para sa selfie cam so mas makabago itong Redmi Note 9. Now in terms of looks, mas gusto ko yung pagkakalapag ng camera module sa Redmi Note 9. Maliit na square lang to tapos sa gitna nakalagay, kaya lang hindi ko alam kung mangyayari din sa inyo to pero kapag naglalaro ako ng games, minsan nahahawakan ko ang camera nitong Redmi Note 9. USB Type-C na ang gamit ng mga phones na to. Walang IR blaster ang 6i, so kung importante sa iyo yun, kadalasan Xiaomi phones ang meron yan. Pagdating naman sa speakers, mas malakas ng konti yung sa Redmi Note 9, pero yung quality nila halos pareho lang din. Decent for the price. Pareho ring splash proof pero syempre iwasan pa rin nating mabasa dahil wala naman silang official IP ratings. Mabilis ang mga fingerprint scanners nila dito sa likod at wala tayong problema dyan. Kung gumagamit ka naman ng face unlock, mas mabilis dito ang Realme 6i. Para naman sa display, pareho silang may 6.5 inches IPS LCD. Malamang hindi na natin mapapansin ang diferensya sa size dahil sobrang liit lang naman, pero ang mapapansin natin dito ay ang resolution. 720p lang kasi ang display ng Realme 6i, samantalang 1080p na sa Redmi Note 9. Siguro para sa iba hindi naman big deal to, pero di hamak na mas pino ang 1080p display kumpara sa 720p, lalong-lalo na kung titignan nating mabuti yung phone. L1 na din ang wideframe certification ng Note 9, kaya Full HD ang maximum playback resolution nito sa Netflix. So for media consumption, mahilig kang manood ng videos, mas mag-e-enjoy ka dito sa Redmi Note 9. Hindi naman nagkakalayo ang kulay, pareho namang okay for the price, pero kung usapang brightness, mas maliwanag ang Realme 6i, so ito naman yung mas okay para sa mga riders natin dahil halos lagi silang nasa labas kapag gumagamit ng phones. Sa processing performance naman, pareho nating gamit ang 4128GB na variant pero yung chipset nila ang may konting pagkakaiba. Itong 6i ay naka MediaTek Helio G80, samantalang ang Note 9 ay naka MediaTek Helio G85. Wala naman masyadong pinagkaiba, may 50MHz boost lang sa GPU ng Helio G85. So ibig sabihin ba nito mas maganda ang gaming performance sa Redmi Note 9? Well, hindi. Kailangan din kasi nating i-consider ang display resolution ng phone. Nabanggit ko kanina na ang 6i ay naka 720p display at itong Note 9 ay naka 1080p. So yes, mas pino ang display sa Redmi Note 9 dahil nga mas marami ang pixels. Pero kapag mas marami ang pixels na kailangang i-push, syempre mas mahihirapan din ang chipset natin. Ang resulta, mas okay pa yung gaming experience dito sa Helio G80 ng Realme 6i dahil nga mababa lang ang resolution nito kaya mas madali nitong nararun ang mga games natin. Now, hindi ko sinasabing hindi ka makakapaglaro ng games sa Redmi Note 9. Capable din naman for gaming, medyo hirap lang talaga so siguro babaan na lang natin ng konti ang graphic settings para makakuha tayo ng mas stable na frame rates. At inaasahan ko pa rin na mag-i-improve pa to over time dahil hindi pa rin optimized ang ibang mga games dito dahil nga bagong labas pa lang. Inform ko na din kayo na ang Redmi Note 9 ang kauna-unahang phone na merong Helio G85. 5,000 mAh ang battery ng Realme 6i at 5,020 naman sa Redmi Note 9. Nag-play ako ng video dito hanggang sa magkaubusan ng baterya, max brightness, naka-mute at naka-airplane mode.
Ang Realme 6i ay tumagal ng 6 hours and 57 minutes, samantalang ang Redmi Note 9 ay tumagal ng 7 hours and 35 minutes at hindi lang yan. Pagdating sa charging time, mas mabilis ding napuno ang Note 9. Pareho silang capable for 18-watt fast charging, pero 2 hours and 7 minutes lang napuno na ang Redmi Note 9 from 0 to 100%. At 2 hours and 35 minutes naman ang kinailangan para ma-fully charge ang Realme 6i. Sa software, MIUI 11 ang gamit ng Redmi Note 9 at Realme UI naman sa Realme 6i. Parehong based on Android 10 at depende talaga to sa gagamit kung alin sa dalawa ang mas maganda. Personal choice ko dito ang Realme UI. Para sa akin mas simple at mas malinis tignan yung animations, mas gusto ko yung mga features na ino-offer at mas maganda rin to for one-handed use. Dito naman tayo sa camera, pareho silang may 48 megapixel main shooter, 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro at 2 megapixel depth sensor. Sa selfie cam naman, 16 megapixels yung sa Realme 6i at 13 megapixels sa Redmi Note 9. So halos parehong-pareho din sila on paper, pero tignan natin yung actual shots. Sa mga shots na to, gamit natin ang main sensor at masasabi kong mas okay ang dynamic range sa Realme 6i. Mas madalas kasi tayong nakakakuha ng overexposed na image at blown out highlights sa Redmi Note 9. Mas detailed at mas sharp din sa Realme 6i. Kung makikita nyo dito, medyo soft ang mga image na nakukuha natin gamit ang Note 9. Sa kulay naman, mas malapit sa katotohanan yung sa Note 9 pero may pagkamalamya pa rin. Yung sa 6i naman, medyo sumobra ng konti sa tingkad. So depende sa inyo kung ano ang mas gusto nyong kulay. Sa ultra-wide ganun din, same lang din sa mga results na nakuha natin gamit ang main sensor. Maayos naman ang mga portrait shots gamit itong dalawang phones. Medyo nahihirapan kapag may mga nakatikwas na buhok pero decent naman overall. Kung mahilig ka naman sa macro photography, mas magugustuhan mo ang Redmi Note 9. Dito naman tayo sa mga low light shots. Parehong naka-enable ang night mode sa mga phones natin at masasabi kong lamang dito ang Redmi Note 9. Mas maliwanag, mas less yung noise at mas marami ring nakikita sa dilim. For selfies, mas malawak ang field of view sa Realme 6i, pero kitang-kita na mas detalyado at mas natural ang kulay sa Redmi Note 9. Para naman sa videos, parehong walang 4K, so 1080p recording lang tayo dito. At kung mapapansin nyo dito sa video side by side, mas malawak pa din sa Realme 6i pero mas stable sa Redmi Note 9. Masyadong maalog yung sa Realme 6i at wala talagang stabilization. Ang kinaganda lang, meron tong 1080p 60fps, samantalang hanggang 30fps lang sa Redmi Note 9. So aling phone ba ang para sa'yo? Bago ko sagutin yan, kung na-appreciate nyo itong video, baka naman pwede nyong i-click yung like, subscribe at yung bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa channel. Okay, on paper, halata naman na Redmi Note 9 ang mas magandang bilhin. Mas makabago ang design, naka-Corning Gorilla Glass 5, 1080p ang display, at mas bago rin ang chipset. Pero sa mga test na ginawa natin, nakita natin na nakaapekto sa performance ng Note 9 yung mas mataas na screen resolution. Kaya for gaming, mas maire-recommend ko pa rin ang Realme 6i. Para sa akin kasi di bali ng mas mababa ang resolution. Okay lang kahit hindi ganun kapino ang display, basta stable ang frame rates. At lalong-lalo na kung competitive ka, kahit minsan lang yung lag, sobrang importante niyan para sa laro. Now take note na posible pang ma-improve ang performance ng Redmi Note 9 kapag na-optimize na ang mga games sa chipset nito. Pero sa ngayon, Realme 6i ang magbibigay sa atin ng mas magandang gaming experience. Ngayon kung hindi ka naman gamer, sabihin na nating social media apps, YouTube at lalong-lalo na kung Netflix ang madalas mong ginagamit sa phone, mas ma-enjoy mo ang 1080p display nitong Redmi Note 9. Ulitin ko lang na may Widevine L1 certification ang Redmi Note 9, kaya Full HD ang maximum playback resolution nito sa Netflix at yung 6i L3 lang kaya hanggang SD lang ang playback resolution. At mas lamang din ang Redmi Note 9 sa battery and charging. Para naman sa camera, sa totoo lang ang hirap pumili. Sobrang nakadepende kasi talaga sa personal preference nyo. Ang masasabi ko lang, kung katulad kita na hindi naman pala selfie, main sensor at ultra-wide lang kasi ang madalas kong ginagamit sa camera, mas sharp at detailed yung sa Realme 6i. Mas okay din ang dynamic range, pero in low light, macro photography, at kung mahilig ka mag-selfie, mas okay dito ang Redmi Note 9. Now alam kong sobrang hirap pumili sa dalawang phones na to, kung sa spec sheet lang kasi,
Redmi Note 9 na kaagad. Pero may mga natuklasan tayo dito sa video at sana nakatulong to para mas maging maayos ang purchasing decisions nyo. Overall, masasabi kong parehong sulit ang mga phones na to. Kailangan mo lang talagang piliin kung ano ang sakto para sa'yo. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!